isip ko kung mayayalawang paralan ng makananuyang ata ng pasibayo ka rin puso rin kaya naman kung kapag maragulan ang ingamano ng suswa. Kita ko po kay sarili ko bilang project director ng Bunirang Kapampangan at yun na pa kaya niya yung Amanong Kapampangan, yung Biyasyudad at modernong parinan. Kaya niya pumibait yung Kamalayan Arak Kapampangan. Maniwala ko kung may makasalanan ng metong ng tao o metong kung parang ng kabyasan yung mamagpasablana yung Amanong Kapampangan. Makasalalay po iti yung pamisasan metong lumiyaya ng tao. Pero niya po asok at gumagaya ng karin ng Kapampangan bilang Amanong. At yun ang lumusong karingayali ng institusyon at kabyasnan o ang ganin ng parangle, lasdan at kasamba ni Kapampangan. Pangarap ang kayong musiko at inyong kagiwan ng basulto, at inyong kagiwan ng Kapampangan ng basulto, pulosa at dalit ng pisamban. Dapat makanano naman ka rin musikong buriring kalumang tamong payanakan. Ingat Kapampangan po maglayo niyang makitnan ka rin makabayong genre at rock, alternative, hip-hop, R&B, rap at aliwapa. Kinirang Kapampangan, patunayan ka mong nagyunan ng Kapampangan ang makiagdan ka rin. Bulita mo mo rin pakit na hintenakan dalitayan pamaglalang musiko. Malyari tayong gamitan bang asunuli pa ng kultura at tamaan ng Kapampangan. Minyakunan ko po yung pinanitay ni para pasalamatan na rin sa Blang Banda ang minyay pagalkeling rock Kapampangan. Ilapit po din 4th Clan, Tibon, Sinimansi, Dialogo, Five Against the Wall, Mental Floss, Neophytes, Them, Cyclo, Amygdala, Mernats, Silence, Pulse Within, Nora Honor Fans Club, Fine Time, at Asma. Karing banda, yakin na yung bunga ng pagaltang mo. Yan ko sa papatubot yung tamang gambul para ng Kapampangan. Yung lugon tamo para ng yan tamang kultura na natin kaya ng katarsikul ng raya. Yasan man niyang bukakin. Salamatan nila naman din sa Blang Sinaw, pamantunganin ni Center for Kapampangan Studies na co-producer ng ining album. At karenin ng tama rin, SMCT Clark, It's a Mark, SM Clark, Pampangan Procedures USA, Mr. Rene Romero, Ning Romac Group, Mr. Abong Tayang of Mother Earth, Mr. Sonny Dobles Jr. and Minerva Arceo of the Advocacy for the Development of Central Luzon, Mr. Ray Maniago, Mr. Copper Sturgeon, Ms. Joseph Cabello, at Karempo Pamukena. Kalo pa rin sasabihin ko po kanina, at inyong letrang K